Hi, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome sa ating Love Therapy uh, online ngayong uh, Thursday ng hapon And it's very special yung ating uh, topic This past weeks We are talking about yung mga baggage Last week kung kayo ay nanood ng ating Love Therapy And I I, I really suggest na panoorin nyo kung hindi pa, nasa channel naman natin We spoke about yung uh, unang hari ng Israel na ang daming baggage Uh, despite ng kanyang mga katangian, nagmula sa wealthy family, influential family, si Saul ay, you know, matangkad, gwapo daw sa buong bansa, and yet, ang dami-dami niyang dalang mga baggage. And we spoke about how how this uh, works as well pagdating sa love life today. Kasi, today, nangyayari pa rin yung mga ganyan, mga excess baggage. Yeah? Now, talking about yung baggage, we are going to be discussing naman a different baggage ng different people. Sa Biblia, you can find many of this. Yeah? Today, we're going to be talking about yung baggage of the tribe of Dan. Ano ba yung Dan? Sino yung Dan? Ano yung tribe of Dan? As you all know, ang Israel ay nahati sa labing dalawang tribe. Isa doon ay yung tribe of Dan. Now, para lang maintindihan niyo Uh, alam siguro ninyo istorya na pumasok sila sa Promised Land, right? Galing sila sa Egypt, nagpunta sa Promised Land. Pero pagpasok nila sa Promised Land kasi yun yung lupain na ipinangako ng Diyos, Promised Land. Pero hindi to basta-basta na-conquer ng, uh, ng mga tao. you know, May maraming challenges ahead of them nung panahon ni Joshua. Né? And what happened was... Um, lahat sila may kanya-kanyang lupain. Kasi buong, let us say, yung buong lupain, buong promised land, dinivide sa labing, labing isa, hindi labing dalawa, labing isang tribe. Kasi yung isa hindi pwedeng magkaroon ng lupain. Kasi naglilingkod sila sa Diyos, yung uh, Levites, na, yung Levi, hindi pwedeng makakuha ng lupain. But hinati nila yung promised land sa uh, labing isa, yung natitirang tribe. And what happened was, very interesting, kasi lahat sila uh, lahat ng tribe, nagsimulang uh, kumuha o magconquer ng kanilang ng kanilang land. Yung promised land nakuha nila, nakuha nila. Pero yung Dan, yung tribe of Dan, isa sa mga tribe na hindi pa nila nakukuha yung lupa nila. So, you know, I need you to put yourself sa utak ng mga nasa Biblia para maintindihan, okay? So, labing isang tribe ang dapat kumuha ng lupain. Yung ibang mga tribe, nakakakuha na. Yung ibang mga tribe, pag nakikipaglaban, sa gera, nakukuha nila. Eh yung Dan, hindi. Para bang napag-iiwanan sila. Right? And anong, anong epekto nito sa utak nung, uh, nung mga nasa tribo ng Dan? Anxiety. They start, you know, looking and saying, oh my goodness. Eh? Yung ibang tribo, yun, know, oh, meron ng lupa. eh ayun na naman. Lumaban sila, nakuha na naman nila yung lupa. Eh tayo, tayo wala pa. Ano? Ah, na, no. paano yan? Napag-iwanan na tayo? Na, no. we have to do something. And when you think about this, yan exactly yung nangyayari today. Lalo na even yung mga, yung mga dapat maging maingat, yung mga nasa church march. Kasi yung uh, ugali na yan, Uh, makikita natin afterwards, magdadala ng malaking problema. Kasi, sometimes, hindi man sinasabi out loud, pero sa loob ng puso ng tao, nakatingin siya sa iba. okay? Mm -hmm. And then, sometimes, even testimonies. Nakakarinig siya ng testimony sa church, ng mga taong nabibless sa love life. Minsan, pag umaatin sa love therapy, nakakakita ng mga taong nabibless sa love. And so, sa loob-loob niya, para silang Nasa tribo ng dan. Uy, paano na yan? Siya na-bless na, siya na-bless. Eh ako hindi pa, paano na? Ano kayong problema? Ba't di pa ako nab-bless? Paano yan? Paano yan? And so, pag hindi nag-ingat yung tao, magdadala to ng anxiety sa loob ng puso niya na pwedeng maging uh, susi para kumilo siya, hindi out of faith, but out of desperation. Kasi kinukumpara niya yung sarili niya sa iba, sila na-bless agad. Mm-hmm. So bakit sila agad ako hindi pa. Kailangan ko rin kumilos. And then people who are anxious usually they start making wrong decisions. They start making mistakes kasi yung kanilang kanilang mga decisions hindi based sa faith kundi based sa anxiety, mm -hmm. sa feelings. Yes, at marami nga yung mga um yung panahon ni, ni, Dan, yung tribe ng Dan, yeah, makikita natin na really nangyayari pa rin ngayon. Right? Kasi yung mga, uh, kung mababasa nyo, nabasa nyo na, you know, kung titingnan nyo yung paligid, makikita mo at makikita yung mga nangyari noon. Why is that? Kasi maraming mga, especially nga yung mga uh, young adult, yung mga uh, kababaihan nowadays, hindi na sila, you know, na stick sa kung ano yung gusto nilang mangyari sa kanilang love life. Gusto nila ng men of God pero sila hindi sila nagsiseryoso. Tumitingin nga sila sa mga uh, nakapaligid sa kanila. So, kailangan ninyong really ingatan o You know, wag kayong mak uh, wag makinig sa mga sabi-sabi ng iba diyan. Kailangan kayo meron kayong yung determination ninyo. Kailangan niyo i-stick 'yun para mangyari ko ano yung gusto niyo, mangyari ko ano yung gusto ninyo sa inyong love life. Meaning yung yung standards nila. Mhm. Mm you mean yung mga tao na may standards? Yeah. Pero dahil sa uh, nagiging anxious sila yeah. at nakatingin sa na dadala sa pressure mm. ng kanilang family members, right? So, maraming mga umuwi and then, malalaman na lang natin, ah, nagpakasal, pakasal na to. Ah, ito na, nagkaroon na ng, ng, ng boyfriend o girlfriend, kahit na ibang tribes, kahit na iba yung kanyang paniniwala. So, what we are saying is, yung, yung, yung uh, anxiety sa loob ng tao, remove from them yung standards nila. So dati, meron silang standards. Na? Dati, yung, yung, sinasabi ni March, meron silang standards. Sinasabi nila na gusto raw nilang makasal sa men of God. Yun yung sinasabi mm -hmm. nila. Pero dahil sa nagsimula silang tumingin sa paligid nila, what happens? Hindi pa nila nakikita yung men of God na gusto nila. Hindi pa nila natatanggap. Suddenly, bigla nilang ibababa na lang yung standard nila. Kasi ang tagal naman, di ba? So, <laughs> you know what? Ito na lang gawin ko. Ibaba ko ng, i-adjust ko ng konti yung gusto ko. Yeah? Gusto ko sana man of God. Kaya lang, antagal, ang tagal, di ba? So, okay, kahit medyo man of God na lang, right? Hindi na dati man of God, na, medyo na lang. Yeah? Nasa church pa rin, hindi pa man of God, pero at least nasa church. So, bumaba na yung standard. Yeah? And this can cause a big, big, big issue afterwards. Kasi yan exactly yung attitude ng tribe of done. Dahil sa hinayaan nila yung anxiety na pumasok, anong ginawa nila? Nagsimula silang magbaba ng standards. Anong ibig ko sabihin? Sabi sa Biblia na uh, nagsimula silang maging desperado nga kasi wala pa silang lupain. And so, nagsimula silang maghanap ngayon. And then nakita nila na, oh, ayun, meron doon isang lupain na pwede nating sakupin. Okay? Yung mga tao doon Uh, may hina. Hindi naman ideal yung lupa na yun para sa atin. But at least kahit papaano may lupa tayo. Tingnan niya, binaba na yung standard. So let's go, let's go. At least may, masa, may masabi tayong may lupa tayo. Kasi yung iba nating katribo, meron na. Tapos tayo wala pa. Nakakaano na. Diba yan? Let's, let's at least ipaglaban yun. Kunin yun para lang masabi na meron tayo. That was a big mistake. Again, dalin, dalin nyo yan sa love life today may mga tao na ginagawa yan, at least masabi na meron ako. At mm -hmm. least masabi na, you know, hindi ako, para lang matahimik sila. Gusto kong patunayan sa kanila na, you know, normal akong nila lang. Right? So, let me have yung relationship. Yung ganyang attitude ng mga tao is nagiging susi para mag-suffer sila sa love life nila. Nagiging, you know, magulo yung buhay nila. Yung done. Alam niyo yung nangyari sa kanila. Sabi sa Biblia, So, papunta sila doon ngayon sa city na yon na sinabi natin. Maliit na city. Pero at least kahit paano meron, di ba? Papunta sila doon para umatake. Okay? Hindi sila dapat pumunta doon. Hindi yun yung para sa kanila. Pero, you know, anxiety, né? pumunta sila. On the way, papunta doon. Sabi sa Biblia, may nadaanan silang isang lugar kung saan puno ng idolatry. Alam niya idolatry, di ba? Mga Diyos-Diyosan. Isang, isang Uh, isang uh, lugar na maraming mga Diyos-Diyosa, may mga altar, rebulto para sa ibang Diyos. Nadaanan nila. Okay? Nung nadaanan nila, what happened? Nagsimula sila ngayon na kunin yung mga diyos diyosan yung mga rebultong nandun kasi napadaan sila. Kinuha nila at tinabi nila. In fact, let me show you kung anong nakasulat sa Biblia. Sabi rito, So, the priest heart was glad, my goodness, and he took the ephod, the household idols, the carved image, and took his place among the people. What happened? Nung makita nila yung mga Diyos-Diyosan, yung mga rebulto, sabi dyan, yung carved images, eh natuwa pa sila. na Nag-enjoy nag sila kasi may nakita sila ng mga ibang uh, itsurang mga Diyos-Diyosan, di ba? Diyos ng Israel, walang itsura, walang, hindi mo nang ikita yung muka. But now, meron silang nakitang mga rebulto na may muka So natuwa ang puso. Exactly yung nangyayari sa mga taong desperado. Yung mga taong desperado, Marge. You know, sa umpisa, natutuwa sila kasi may nakita daw, mm -hmm. may nakausap daw. You know, let's say, iibsan nito, aalisin nito yung uhaw ng tao, if you know what I mean, na yung kate ng tao, maaalis. Kasi, ah, kita mo, ngayon may boyfriend ako, ngayon may girlfriend ako, ngayon hindi nyo na masasabing ako ay lola, right? Ngayon, meron na ako. So, yun yung nangyayari sa, yung puso, niloloko na sila, right? And natutuwa sila sa isang bagay na actually mali nag enjoy sila that moment, okay? Kasi enjoyable yung mga you know, ginagawa nila sa flesh. Mm -hmm. Pero what happens? Nagbab hindi nila alam na pagbabayaran niya afterwards. Kasi bawat, bawat action natin merong consequence, di ba? And so, may mga tao na dahil sa anxiety, binaba nila yung standards nila, hindi na sila nakinig sa Diyos. Anong, anong nangyari? Maybe even makuha nila yung gusto nila, matuwa yung puso nila. Pero ngayon, pinagpapalit nila ngayon yung Diyos doon sa mga uh, idols na nakikita nila sa daan. Mm -hmm. At yan yung mga, pero na tayo na experience, that, yung mga meron tayong kakilala nga ng na you know, uh, unang-una, you know, um, masaya nga sila sa kanilang love life kasi nga may nakita daw. Pero yan yung mga trap ni Satana. Sa una, sa umpisa, very, you know, excited. Lahat kayo, pag kayo may bagong mga phone, you know, ingat na ingat in iniingatan ninyo. You know, as time goes by, you know, pag nawala na yung, you know, nagsawa, nakalam nyo na kung paano gamitin. So, you know, yung excitement is nawawalan. So, ganun din yung mga uh, trap ni Satanas. Sa una, excited kang gamitin. Excited kayong mag-usap. And then along the way, you know, magsasawa na waisat kasi alam mo na hindi yun yung gusto ng Diyos para sa sa'yo. Hindi yun yung pinangako, hindi yun yung um, sinasabi ng iyong uh, intelligent puso yung nagsasabi na ito, ito na nga siya na nga pero you know, deep deep inside alam mo na yung pinasok mo, hindi yun makakapagdala sa'yo really ng true happiness temporary lang temporary lang sa umpisa ng relationship na yan sa umpisa ng maling decision mong yan, hindi mo ka magbabayad agad gumawa yung tao ng maling decision, hindi bayad agad. Pag nagsimula, pagkaginawa nila yung maling decision, at first, matutuwa pa yung puso nila. Hmm. Kasi nga, parang nakamot mo yung kate. Hmm, sarap. Right? Nakamot yung kate. But you didn't know na magsusugat yan afterwards. May sugat na. You don't know. Okay? So yun ang nangyari dito. So sabi na yung mga priest heart was glad. Kinuha niya yung mga household idols, yung mga im images, took his place among the people. Now, something very interesting nangyari sa next verse. Sabi, then they turned and departed and put the little ones, the livestock, and the goods, yung mga baggage, yung mga nakuha nila, in front, in front of them. Anong anong pinapakita nito? Anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin na nung kinuha nila yung mga diyos Josan, nung kinuha nila yung mga rebulto, masayang masaya sila. Anong ginawa nila? Literally nilagay sa kanilang baggage. Nilagay sa kanilang goods, sa lalagyan. Pero anong sabi sa Bible? Yung mga baggage na yun ay nasaan daw in front of them. It's interesting kasi usually ang mga baggage natin nasa likuran. Mm. ba diba? Pag sumakay ka ng sasakyan, nilalagay mo sa likuran nasa likuran yung baggage mo. But not this time. This time, tuwang-tuwa sila sa nakuha nila. Masayang, masaya sila. So, anong ginawa? Kinuha nila yung mga mali. Remember, ang nasa loob ng baggage ay what? Diyos Diyosan, Imahe, yung mga mali. Okay? Kinuha nila yon At sa tuwa nila, nilagay sa harapan nila. Sa harapan. Ito ay may malalim na spiritual significance para sa atin today. And anong meaning nito? I wrote down there. The tribe of Dan was the first tribe in Israel that engaged sa idolatry. Kasi nga, tuwang siya nilagay pa sa harapan. Can you believe? People, do you understand how serious this is? Kasi una, hindi sila dapat pumunta doon. Hindi naman sila dapat dumaan doon. Bakit sila nandun? Kasi nga, naging desperado sila. Gusto nilang magkalupa at whatever cost. Mm -hmm. So, dumaan sila, nakuha nila yon And then, sabi sa, sabi sa Biblia, ang, ang nangyari dyan is, nung nakuha nila yung mga bagahe, di ba? Nasa harapan nila yung bagahe, may mga Diyos-Diyosan. And then, kasi nasa daan lang naman yun eh. Pagdating nila dun sa mga kalaban nila, nilabanan nila. And you know what? Natalo nila. Natalo nila yung mga kalaban nila. And you, You would think, ah, so, paano nangyari 'yon? Meron na silang mga Diyos-Diyosan, merong idolatry, and yet natalo nila 'yung mga kalaban nila. Yeah. 'Yon ay isang napakalaking trap ni Satanas. Mm. Kasi nung natalo nila 'yung mga kalaban nila, kahit na meron silang mga Jos dyos Josan, inisip ngayon nila na, okay oh, kita mo? Kahit may Jos dyos Josan tayo, ay uh, natalo na noon nung ang Diyos natin ay yung Diyos lang ng Israel. Ang tagal, wala tayong lupa. Pero kita mo, nung napadaan tayo dito sa anong to, sa daan na to, nakakuha tayo ng mga Diyos Diyos, ng mga rebulto. Aba, nakakuha agad tayo ng lupa. So, ibig sabihin ngayon, hindi natin kailangan ng Diyos lang ng Israel. Pwede tayong magkaroon ng extra Diyos. Extra Diyos. So, anong ginawa nila? Doon sa lupa, kung saan natalo nila yung mga kalaban, naging kanila yun, na, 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 na nasakop nila, ang ginawa nila sa gitnang gitna ng ng, ng city nagtayo sila ng mga rebulto para sa iba't ibang diyos hindi na sila naging tapat sa Israel that's why what we say is that yung tribe of Dan was the first tribe in Israel na nag-engage sa idolatry sila yung una kauna unahan all because sa kanilang anxiety hindi nangyari yan kung hindi sana sila naging anxious And how many people, um, when we talk about idolatry, Marge, we need to be very, uh, uh, let's say, clear sa explanation ng idolatry. Mm -hmm. Okay? Ano ba yung idolatry? Ang idolatry, it's not just yung Diyos-Diyos. Sa kaso nila, Diyos-Diyosa na Drebulto and so on. But ano bang meaning ng idolatry? Ang idolatry ay placing anything or anyone ahead of God. Now, that is idolatry. Ang idolatry, hindi lang yung may Diyos Diyosan ka. Ang idolatry ay anuman yung importante, anuman yung mas nangunguna sa Diyos. And in many cases, sa love life, ang una sa mga tao ay yung love life nila. Boyfriend, girlfriend, asawa. Nilalagay nila yung tao ahead of God just like yung dun nilagay nila yung mga bagahe ahead of them mm -hmm. revealing idolatry so may mga tao mas na nilalagay din nila yung uh, mga tao o oh, sino man ahead of God mm -hmm. sino man they put there ahead anong tawag don idolatry at ito yung reason kung bakit marami ang tao ang magsasuffer sa love life nila kasi pinagpapalit nila yung Dios sa Diyos Diyosa. Mm -hmm. At uh, nga may kita natin, di ba, kung gaano dapat natin really ilagay yung kung sino talaga yung pinakang importante is yung Panginoong Yesus. Marami siguro, live example, kayo na yun know, na, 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 na works sa ibang bansa. Meron kayo nitong, um, pangarap na ah, gusto ko yung magkaroon yung, yung, yung nanay ko ng, na mag, mabigyan ng magandang uh, bahay, you know, comfortable, comfortable na buhay. Yeah, maganda yun. Pero wag na wag ninyong you know, ilalagay siya sa pinakaunahan tulad ng ginawa ng tribe of Dan. Ano yung inuna nila is yung mga idolatry. So, hindi lang porket na ah, wala pa, sir, wala na akong mga, uh, mga, uh, mga images. Wala na akong mga ganyan. Pero, yung totoo, wala ka nga nun, pero yung, yung totoo is, yung unang-una sa'yo is yung family mo. Kapag mahinihingi sila na really wala yun o oh, emergency, kahit walang wala ka, ano yung inuuna mo? pumupunta ka sa sa mga sa mga uh, pwedeng utangan. So, yun yung nagpapakita talaga ko, sino yung una. Kasi kung Diyos yung inuuna mo, then anong gagawin mo? You know, gagawin mo yung yung faith mo, mananalangin ka through your faith and then, mo, Panginoong Yesus, ito yung gagawin ko. May yung nakatawa ko ng, ng uh, ko ng, nakatanggap ako ng tawag sa family ko at ito yung nangyayari. So, pag ginawa nyo yun, nag, pinapakita nyo, ano, pinapakita nyo yun, Diyos sa inyo, siya yung unang-una sa buhay ninyo. So, sa simple na act, ah, nakikita kung sino yung mga, kung sino yung una sa atin. Kasi marami nga, ah, Panginoon, ah, ala, pag tinatanong nyo sa labas, right, pag nag-evangelize sa'yo, oh, ano, inuuna mo ba yung Diyos? Ano, sinasabi na yan? O, oh, yung Diyos, mahal ko yung Diyos. Pero through their action naman, may kita mo rin na hindi nila inuuna yung Panginoong Yesus. So just like yung example ni ng tribe ng Dan, sino yung una sa kanila? And kailangan din natin itanong sa ating sarili, sino yung pinaka-importante sa atin? Yung family natin, love life, financial, o yung Panginoong Yesus? And this is something na kailangan yung isipin. No? Marami ang nagsasuffer sa love life nila kasi inalis na nila yung Diyos sa harapan. Hindi na yung Diyos yung nanguna. Ang nasa bagahe na nila, hindi yung Diyos. Ang nasa bagahe, katulad ng bagahe ng Dan, na nasa harapan pa nga, nilagay sa, sobrang importante nilagay sa harapan. Para nakikita, what? Mga Diyos-Diyosan. May nanguna na sa Diyos. And because si Satanas, you know, si Satanas ay, uh, let's say, hindi hindi bobo. Yeah? So, what happened? Uh, hinayaan ni Satanas na magtagumpay sila. Hmm. Sa unang gera, nagtagumpay sila. So, akala nila, kita mo, hindi man tayo tapat sa Diyos ng Israel, meron tayong Diyos, Diyosan, pero nagtagumpay pa rin tayo. Ibig sabihin ay, okay lang pala. Okay lang na magka-Diyos. and many times, ganun din sa church. Diba? minsan may mga tao na, wala, yung sinasabi ni Pastor na kailangan mm. magseryoso sa love life. Mm. Ganito, ganyan, ganyan. Problema, ganito. Eh, bakit? Bakit nung ako? Nung ako, nakipagrelasyon sa hindi hindi Christian, okay naman lahat. Oh, really? Really? Yeah. Kasi nung ako nakipagrelasyon sa isang, ano, sa, sa, kahit sa eh, kaibang faith, okay naman lahat. You know? In Kailangan fact, walang problema. Ha? <laughs> walang problema. No. Wala, walang problema. You know, nakapunta pa nga ako dito sa Canada. Nakapunta pa ako sa ganito. Mm -hmm. ngayon, ngayon, kasal na kami. You know, meron kaming sasakyan. Eh, okay naman. Oh, really? Okay. Enjoy. Go ahead and enjoy. Um, yeah enjoy. <laughs> Tapos habang, na yung therapy. Habang maganda pa, enjoy. Kasi darating yung oras na yung bill darating. No, for sure yung bill darating. Eh, hindi may iwasan yung bill. Yung consequence, right? Uh, sinasabi ba nating uh, curse kayo? No, of course, hindi natin sinasabing curse. We are talking about yung communion natin sa Diyos, yung relasyon mo sa Diyos. And, we're we are not even talking about yung kagandahan ng love life mo. We are talking mm. about yung relasyon sa Diyos. Even if, Makuha mo lahat ng gusto mo, right? Makuha natin lahat ng gusto natin. Kapag merong Diyos-Diyosan sa puso natin, you know, tao, right? Uh, Asaw, sinuman. Do you really think may salvation para sa atin? Let's put aside sandali yung love life. Let's put aside sandali yung marriage. Do you really think merong kaligtasan para sa atin? Ganong si Jesus yung nagsabi, for without me, you can do nothing. Yan yung binasa ko kaninang umaga sabi ni Jesus, for without me you can do nothing and then pwede kang tumanggap ng tagumpay so tuwang-tuwa ka na magtatayo ka pa ng altar sa gitna ng city right pagmamalaki pa okay but at the end of everything else and then and then sabi ni Jesus, tipo what's the point what will a man gain hmm? what profit is it if a man gains the whole world and lost, lo lose his soul. Mende. So, think about this. Okay? Meron bang Diyos Diyosan sa puso? Inuuna mo ba? Mas, ma mas matimbang ba yung boses ng pamilya mo sa'yo kasi idolatry tawag dyan? Mas matimbang ba yung boses ng asawa mo kasi dahil idolatry tawag dyan? Inuuna mo ba yung boyfriend mo, girlfriend mo? Kahit na spiritually speaking, tagilid ka na. Idol at titawag dyan. Ano kaya ang nasa loob ng baggage niyo? I wonder. Pwede kayong buksan? I don't know. Ano kaya nasa loob? Think about this. Kasi dapat sa loob ng baggage natin, sa loob ng puso natin ang una, yung Diyos. Siya lang dapat yung maging una. And that's the only way yung love life natin ay magiging maayos. Okay? think. Think. And uh, may the Holy Spirit reveal sa inyo yung kagandahan ng message na to today. Alright? Remember, na ang idolatry is what? Placing anything or anyone ahead of God. Yan ang idolatry. Nakakapit ka sa tao. Parang ganun, no? Tinan mo yan, tinan mo yan. Huwag mo kong iwan, please, please. Hindi, pag nagpatuloy ka sa church na yan, iwan na kita. Wag, wag po, oh, sige, alis na ako sa church. Maintindihan naman ako ni Lord. Hindi. Pagka, ano, pag hindi mo binigay sa akin yung gusto ko, iiwan na kita. O oh, sige, sige, sige na. Ang tawag dyan? Idolatry. Kung meron kayong experience about this, I think it's good na i-share nila. Right? Oh, yeah. So, meron akong experience na I-share nyo sa ating, ano, sa ating Uh, comment section, okay. If you learned anything about this, share and you know, let the Holy Spirit speak to all of us, okay? My friends, may the Lord bless you all abundantly. Magkita kita tayo sa susunod na love therapy online. God bless you. Bye bye.